What's up mga ka-itlog? Meron tayong system unit dito. Kadadala lang kanina. Hindi raw siya nagbo-boot up. Ayaw din mag-boot sa BIOS. So tingnan natin. So ayan na, naka-on na siya. So walang lumalabas sa monitor. So check natin kung anong problema nito. So stay tuned lang. Kalasin muna natin. So ito yung board. So kabit na natin siya. So magkikita yung speaker. Check mo natin kung tutunog ng walang RAM, kung okay yung board. Lagyan lang ako ng switch. So tingnan natin kung magkakaroon siya ng error code, kung tutunog yung speaker. Oops. On na natin. So tumunog yung speaker niya. So ibig sabihin buhay yung board. Try na natin. Kabit natin itong RAM. Simulan natin ng eraser. Check natin kung magbo-boot up. On natin. So nag-on siya. Lumabas yung BIOS pero walang settings. So namatay siya ulit. So gigabyte tong board. Malamang is, ang sira nito is corrupted BIOS. Kasi walang lumalabas na program nung BIOS yung settings niya. So namamatay, nabubuhay, namamatay, nabubuhay lang siya. Kagaya niyan, nag-on na naman. Ayan. Pero nakalagay lang gigabyte UEFI BIOS pero walang settings. So corrupted BIOS ng board. So kailangan natin na kunin yung backup BIOS nito kasi dual BIOS siya. So i-boot natin yung backup BIOS niya para maayos yung board at makita natin yung settings. So
kung makikita nyo, ito yung zoom ko lang. Ito yung main BIOS, M BIOS nakalagay. M BIOS. Ito yung main. Ito yung G BIOS, ibig sabihin ito yung backup BIOS. So kailangan natin short yung pin nito na 1 tsaka 6 para mag-boot yung backup BIOS nya. So i-ground natin or short natin yung dalawa, yung pin 1 and 6. So short na natin yung pin 1 and 6 sa main BIOS chip. Tapos i-on ko siya. Tingnan natin kung mag-boot up, tapos install yung backup na BIOS nya. So short na natin siya. Makita. Yan, so on ko na. Yan, so kung makikita nyo, lumabas na yung sa BIOS nya, in-install nyo na yung backup. So yun na, antayin na lang natin. Ayan, nakalagay is the main BIOS is corrupted. So the system will recover from the backup BIOS. So antayin lang natin siya matapos. Hopefully pagtapos mag-boot up na siya. Makita natin yung settings ng BIOS. So nag-reboot na siya. Tingnan natin kung mag-boot up. So ayan, tumunog. Ayan, nag-boot up na siya. Load, optimize, then boot. Teka lang. Wala akong keyboard eh. Lagyan natin ng keyboard. Reset ko lang siya ulit kasi nilagyan ko ng keyboard. So ayan, lumabas, optimize. Reset ko lang ulit. Ay, gumana ng keyboard ko. Ayan, okay na. So, lalagay lang natin is load, optimize, default. So, nakita nyo, nag-boot na pero wala siyang hard disk. So, reset natin, pasok tayo ng BIOS.
So ayun na, lumabas na yung BIOS. So ibig sabihin yung problema nito is corrupted yung BIOS niya. So need i-flash nung backup na BIOS dito sa motherboard. So ito yung main niya. Ito yung main. Ito yung backup. So okay na siya ulit. Try natin na ikabit yung hard disk kung magbuboot sa Windows. So test natin tong hard disk. Lagyan natin kung magbuboot up sa Windows. On na natin. So yun, nag-load na yung Windows 10. So ayun na siya, nag-boot up na siya sa Windows 10. So ang problema is yung BIOS niya, main BIOS niya is na-corrupt. So kailangan natin gamitin yung backup BIOS para mag-boot up yung motherboard. So kasi dinala rito na yun nga, hanggang doon lang siya, patay sindi, tapos lalabas na yung BIOS na walang settings ko. Corrupted nga yung BIOS niya. So assembling ko na lang itong mamaya para makuha na ni client. So salamat sa panonood. Kung nakatulong man to ng konti sa inyo, nagkaroon kayo ng konting kaalaman dahil sa dual BIOS, kung paano siya i-boot up at kung paano siya i-short yung pin. Sana po mag-subscribe kayo, support nyo po yung channel ko. Para marami po pong videos na gagawin at para po makatulong ako sa inyo ng konting kaalaman. Ganito lang po ang video at assembling ko na para makuha nila. Maraming salamat po ulit sa panonood.